what's up guys? So yun, nagluloko yung ating memory card ng ating GoPro. Pinalitan muna natin at inabot na tayo ng maga dahil wala tayong pantusok sa cellphone. So ano na, nagpagas tayo, nagpa-full tank mo naman tayo. So halaga na naman 600 pesos. Full tank mo naman sa MT-15 natin. So ang biyahe pala natin ngayon ay papunta naman tayo dati doon sa pinuntahan natin, kaso sa baba lang niya, sa may bandang Dasol. Yan. Then kasama natin ngayon yung pamilya natin. So nasa may Tarlac sila. Alas 6 yung pag-alis. So alas 6 na. So nandito pa tayo sa Kapas. So pabiyahin natin siya ng mabilis para makadating tayo agad doon, no? So update ko na lang kayo guys. Hello, what's up guys? Ito na, at alis na tayo. And it's a family outing na sa pupunta kami ng Tambobong. Yan, ay Tambobong, hindi pala siya Tambobong, Batilmanok Cove. Yan, Cave or Cove. So makasama natin ngayon is family natin sa father side. Yan. So dalawa kami nakamotor, isang naka-Wigo at isang Innova. So dun tayo ulit, biyaheng pa-north na naman tayo, Pangasinan. And 175 kilometers ang ating tatakbuhin. Yan, medyo malayo-layo na naman, pero ayun, diba, another vlog, another video. Yan, kung saan magkakaroon tayo ng maraming views. Joke lang. So salamat sa lahat ng sumusuporta sa atin, no? So ang oras natin ay 7:20 ng umaga. So anong oras kaya tayo makakadating doon? So siguro ang in namin is alas 12. Tingnan natin kung makakarating tayo ng alas 12. So ang kasama pa natin naka-single is Suzuki Smash. Yan. So ang takbuhan natin yan is chill ride. Yan. Walang bira-bira. Wala si boss dyan, wala si Pastorelli, wala si Kuya Man. Chill ride tayo ngayon, chill ride. So baka magko-convoy lang kami dun sa dalawang sasakyan. Hindi kami mauuna. Convoy lang. So hindi masyadong bibira si MT ngayon. Hindi siya masyadong bibirit. Convoy lang. So yan, update ko na lang kayo mamaya guys. So shoutout sa kanila. Yan, Kevin po, si Ann, sa si Ronel. Yan. So ngayong ride na to, pag-usapan natin yung usapang comfort tayo sa pagmumotor. Kung siguro matatanong ng iba, ng karamihan, kamusta naman si MT-15 sa long drive, no, diba? So ang masasabi ko naman, goods naman siya. Ang pinaka main talagang problema lang is yung seat. So kung saan ang seat niya kasi medyo matigas, hindi siya ganun kalambutan. And medyo naka forward tayo, no? Aggressive type ang seat height ni MT-15. Hindi yung seat height, ang kanyang positioning. So aggressive type siya. So medyo naka-backward ang yung paa. Yan, kung saan parang naka-shifter, no? Tawag doon sa mga naka-sniper. So ganun ang type ni MT-15. Kaya parang ang force ng yung katawan papuntang forward. So alam mo na yun, ipit na ang balls natin doon. So siguro ang pinaka remedyo lang doon is palagyan ng foam, other foam ang ating motor. Pakapalan ng konti para medyo malambot. At isa pang nakikita kong pagdating sa long drive is yung wala siyang compartment, no? So naked bike si MT, wala siyang compartment. So may dala-dala lang tayong bag sa likod. So medyo mabigat-bigat din. Siyempre sa katagalan mas lalo pa yung bumibigat, na nakakangawit na, nakakaroon ng body pain. Yan. So siguro isa rin sa pwedeng pagtuunan, at kung lalo na adventure ang yung gusto lagi, is palagay ka ng GB box. So isa rin siguro yun sa pwede nating gawin sa mga dadating na mga araw, di ba? Tsaka isa din doon, lagi naman pag adventure, hindi mo masyadong alam yung daan, hindi mo masyadong alam yung hindi mo kabisado saan yung mga bako-bako at yung mga rough road. Yan, kailangan dyan yung auxiliary light, no, diba? So number 1 din na kailangan yan. So far sa power, sa speed, wala naman tayong marereklamo kay MT, diba?
handling, maneuver, uphill, downhill, wala namang problema kay MT. Ang pinaka pangit lang naman talaga niya is yung seat. Handling, wala tayong masasabi dyan. Power, uphill, rough road, okay na okay yan. Seat lang talaga guys. Tsaka extra compartment natin, no. Yun lang naman ang pinaka-concern natin kay MT-15. So far so good, walang problema. Suspension, throttle response, okay na okay si MT-15. Goods na goods. Talagang sit lang. Ito lang ang pinaka-complaint ko sa kanya. Kung sa fuel consumption, gusto. So kung may bilis na sila, update ko na lang kayo mamaya guys. Hello guys, welcome to Santa Ignacia. Woo! So yan guys, jingle bell, jingle all the way muna tayo. So ano na silang konti. Medyo mabagal ang takbo namin, 6270 lang. Pinakmabilis siya, tas 80. So andito pa lang kami sa may Kamiling. Ngayon pa lang yung arko ng Kamiling, oh. Habulin natin sila. Medyo sobrang chill ride. Kailangan dito naka-NLAX kayo, mukha mo nasa forward, diba? Solid, oh, solid. Right, score! Napakaganda, solid. Hello guys, yan, for the views, napakaganda, yan. Woo! Hey, what a view from the Sol. Yan ang meron sa Dasol, view na yan, tsaka yung sigsig na dahan na to. Woo! What a view! It's zigzag and banking time. Woo! Diba? Yeah, hindi natin banking. Woo! For the love. Woo! Shut up. Woo! Woo! Nice view. Nice, ang ganda. Solid guys, oh. Oh, shout out. So guys, andito na tayo. Balin Manok. Yes, Balin Manok. Going down. It's welcome to Villa Balin Manok. Yan. Nakarating din tayo. Shout out pala sa mga ka-rides natin na hindi natin ka-rides ngayon. So gila Jam Boss. Yan, Jam Boss. Yan, shout out. Shout out kay Jam Boss, kay Kuya Man, kay Pastorelli. Yan, kila Kuya Ruel. Yan, shout out sa inyo guys. So nandito tayo sa Dasol, nakarating na si MT-15 sa Dasol. Yan. Shout out sa magjowang to. Sana all, diba? Palabas, mga pauwi na to mga to. Kami iparating pa lamang. At enjoy time. Ay. So bukod pala doon sa bahay na binayaran namin, eh may bayad pang gate, may bayad pang entrance. Okay, private naman yata kasi, kaya ganun. Kung sabihin dito din mayroon din bayad, ay kakatayin ko na sila. Ay, saan tayo? Ayun. Doon yata, oh. Di ba? Di ba doon? Diyan. So, may pipilapan pala dito, guys. Maling salamin na dakot.
And hello, what's up guys? Nandito na tayo. Yeah. May palibreng ice cream. Ito. Ice cream daw sa dagat. Ayan. Dali pa doon. So, may palibreng ice cream si manager. Isa pa, kaya dalhin ko. Ayun, nabang na isa. Sarap yung ice cream daw sa dagat. So, mamaya guys, tutur ko kayo mamaya. So, punta muna tayo dito. Yan. Check nyo yung dagat nila. Diba? So, dito sa Batin Manok guys, meron din silang basketball court. Yan. Saan pwede kayo magpapawis, magbanding, diba? Sure ko rin kayo sa lahat ng mga room nila. Ayun, hello, what's up guys? Nandito naman tayo sa Balin Manok. Yan, Balin Manok Cove, yan. So, ito yung parang pinaka signature nila. Yung may puno dyan sa dagat. Tapos pwede ka mag-swing, yan. Yan, shoutout kay Ronel. Yan. So, hindi naman siya ganun kalalim. Maski pumunta ka doon, hindi. So, ito yata is private siya, not? So, parang limited lang siya. Parang semi-private. Hindi siya ganun ka-crowded. Then maganda naman yung place. Kaso yung parang pinakapangpang niya ito lang. Yun. Pero maganda yung view. Sa mga mahilig mag-photoshoot, mag-profile picture dyan, mag-post sa IG, mag-TikTok. Maganda rin siya pag-TikTok. So mamaya pag mumontage ko kayo. Ayan. Kung gusto nyo mag-relax, yan. Di crowded. And magandang view. Dito lang sa Balin Manok. Ayan. So marami naman silang cottage, marami silang bahay, duplex. And kompleto 'yon, may CR, may ref, may kusina. So ayos na ayos naman. Tapos ang kinagandahan lang dito, walang masyadong tao. Hindi siya ganoon ka-crowded. Grabe naman to. Tapos hindi siya ganun kainit kasi marami siyang puno. Sa mismong mga cottage, sa mga mismong mga room, mga bahay, marami siyang puno. And dito sa mismong pampang niya, mayroong malaking puno na silungan at pwede kayo mag-swing. So, maganda naman yung beach niya. Maganda naman yung sand. White naman. And dito lang yan sa Dasol. Ayan. Hello, what's up guys? Good morning, good morning, good morning. And day 2 tayo dito sa Dasol. And gusto ko lang pakita sa inyo ito. Yun guys, di ba? Solid na solid yung view ganito. So ngayon, maglalakad-lakad tayo. Tingnan natin kung ano yung mayroon dito. Tara guys, samahan mo ako. Nandito pala kami sa pinakamataas, di ba? Ayan. May mga kubo dito, mga bahay-bahay na pwedeng pagtuluyan. Ano naman guys, ano kaganda. Ayun, doon kami guys. Ayun, napakasama. So yun, palis na tayo dito. And anong oras natin? 11:15. Yan, okay naman dito. Kung kailangan mo ng privacy, saan mag-enjoy ka na hindi ganun ka-crowded yung tao, hindi ka-crowded, dito yung piliin mo. Ayos na ayos at sak na sak dito. Maganda naman yung beach. Meron din doon at meron din dito. So marami naman place na pwedeng pagpilian kung saan yung gusto mo. So hindi pa namin nakita yung doon. Siguro next time, di ba? So
Ayun na nga, di ba? So pag nabibigyan tayo ng pribilehiyo na mga privilege na makapagmotor sa ating outing o naman na paglabas, pagbabakasyon yan, out of town, dagat. So ginagrab natin yan kasi it's content and gusto natin i-share kung ano yung nararanasan natin, di ba? O yun. So mababa na naman biyahe ito, no? And ako bilang nagdadrive, nag-vlog, dagdag na naman sa experience natin kasi padami ang experience natin. Ganun din na gumagamay tayo sa daan. Napakasarap, no? Kasi nasasanay tayo sa daan, nasasanay tayo sa paglo-long drive, no? Dati taga 80 km lang tayo. Ngayon, 'di ba? Maabot na tayo ng 170 to 180 km. So siguro next time, sabi ni Jam Boss, mag-West Philippine Loop, ganun. So yung mga talagang banatan na adventure talagang gagawin natin. So yun, guys, hinihingi ko ang inyong suporta, no? Hinihingi ko na mag-subscribe ang bawat isa. Ayan, hinihingi ko ang inyong suporta. Pindutin nyo guys ang subscribe button. Hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga darating pa natin mga video. Yan, no? So tulungan nyo ako guys na maabot yung 1,000 subscriber. Yan. Sa mga nanonood na hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo, no? And i-share ko yung adventure natin kasama si MT-15 natin. John TV, subscribe! Peace out! Got the kick.